guys, good morning. So for today's video guys, i-flex ko lang kasi andito kami ngayon, nagbabiyahe kami ng maaga. Ano to guys, Easter Sunday to. Ito yung mga naganap at namin sineselebrate yung Easter Sunday. Bumiyahe kami guys ng 3 AM, papunta kaming Oslob kasi gusto namin maligo sa dagat. Kaso lang, naisipan namin kapag dito kami naliligo sa amin, ang daming tao kasi nga Easter Sunday. Tapos yung dagat ang dumi-dumi na. Kaya naisipan kong pumunta doon sa sa bilas ko, doon sa Oslob kasi may doon may kaibigan siya na may private lot na nasa beach. Nakiusap siya na guys na doon kami maliligo. Kaya papunta na kami ngayon doon guys. At ito nga, malapit na kami kasi ang aga namin umalis. Guys, andito na kami, nakarating na kami dito sa beach na pupuntahan namin. Salamat sa bilas ko at nakiusap siya doon sa kaibigan niya na nagamit muna kami dito sa property nila. And ito guys, tingnan niyo ang paligid. Kami lang yung tao dito at ang linaw-linaw ng dagat. Ang sarap maligo.